Hi mommies! Tara mag-unbox tayo ng package from Big Group. Dati nung bata ako, ang dami ko nakikitang ganito sa mga bahay ng mga kaklase ko. Ang lakas makayayamanin ng ganitong ceiling fan. Meron naman siyang kasamang instruction so hindi naman kayo mahihirapan mag-assemble. Halos ilalagay mo lang naman yung 4 na LEC. Meron na siyang mga kasamang tornilyo. O diba, ang lakas niya makasyala guys. Napaka-minimalist nung white and gold details niya. Para maayos ang installation, nagpatulong ako sa tatay ko kasi siya yung magaling sa electrical. All in all, napakaganda talaga neto.